Magandang araw sa lahat and welcome po sa video. My name is Julius Lacson. And this video right here is of course, kagaya na nakita niyo sa mga itong video, this will be about NordFx. Pakita ko sa inyo how to get started with NordFx, lahat ng mga steps na dadaanan nyo to get started trading with them. So ang NordFx is maganda siya para sa mga gusto magsimula ng trading na maliit lang capital. So para to sa inyong broker na to kasi napakababa lang ng kanilang minimum deposit. And nagkagandahan pa, pag complete beginner ka, meron din silang copy trading na kung saan you still need some time para mag-learn. Pwede ka nang kumita through copy trading at lahat ng yan pag-usapan nga natin dito sa video. Ayoko sayang ng oras nyo kaya dito tayo sa computer. Meron computer dito. Dito ako gagawa ng tutorial kung paano nga getting started with NordFx. Tara! So, ito yung NordFx, and as you can see, they're established last 2008 pa, and they have clients from 188 countries, and of course, they are multi-regulated. Maraming na rin sila mga awards, as you can see here, na mga natanggap as a broker. And ito yung kanilang official website. Ilalagay ko yung link sa video description para click nyo lang at ma-route kayo dito sa mismong page kung nasaan ako ngayon. And pagdating nyo dito, you can also read more details about them. But since we're here, to get started nga, mag-open tayo. Kailangan natin mag-open ng ating trading account. And to do that, dito lang kayo sa open an account or hanapin nyo lang yung may button dito sa baba na open an account. Tapos i-route tayo sa sign up form kung saan tayo maglalagay ng ating mga personal details. So just make sure na tama yung information na ilalagay ninyo kasi later magsasubmit tayo ng ID, ang importante na mag-match yung ating information. Also, if you want to use a promo code, ilalagay ko yung details dyan sa video description. So ganito lang, lagay mo lang yung best email, gawa ka ng password, tapos agree mo yung kanilang privacy policy at saka client agreement, and then open an account ka lang. So NordFx will send us an email to confirm that tama yung email na ginamit natin. So dito lang ako sa aking email platform. And there we go. Andito na yung email. Confirm na natin yung ating email. And I have successfully confirmed my account registration. So next up, we have to log in our account using the account that we just filled up. And then log in tayo sa ating account dashboard. Now from here, ang next na gagawin natin is i-verify muna natin yung ating account before we do any transactions with NordFx. At nandito nga lahat yung mga buttons or yung menus na kailangan natin para makapag-trade. Dito yung trading accounts. Dito tayo mag-manage ng ating trading accounts. But mamaya na natin na pag-usapan. Yung next muna na gagawin natin is verification. So dito kayo sa left side, the menus, and then dito kayo sa verification. So verify natin unang-una yung ating phone number. And there you go. So we have successfully verified our phone number. So next is verify natin yung ating personal information. So click na natin itong basic verification o verify. And then dito, mag-scan kasi tayo ng ID kaya I would recommend na gamitin nyo yung mobile phone. Kasi mas madali, mas maganda yung camera sa ating mga mobile device. So continue on phone lang. And then scan nyo lang tong QR code na to para ma-open sa inyong browser sa mobile o kaya kapyain itong link na to tapos i-email nyo para doon nyo mabuksan doon sa inyong mobile browser para madali kayo mag-scan ng inyong ID. So scan ko lang itong QR code. So madali lang naman, meron lang questionnaire na sasagutin. Like questions like exposed ka ba sa politics? So self-explanatory naman after mo mag-scan ng QR code, sasagutin mo lang yung questions. So, mas maganda talaga siya pagka mobile yung gamit kasi part of the verification process after mong mag-picture na yung ID is kailangan mo din mag-submit ng selfie verification. At kadalasan is maganda talaga yung ating camera compared sa ating computer dun sa ating cellphone. Kaya I would recommend na gamitin nyo, cellphone yung gamitin nyo continued device tapos scan nyo lang yung QR code. So, my profile is successfully verified. So, ganun lang siya kasimple. And then, you may close this page. So, refresh ko lang para ma-close. At andito na siya, verified na yung ating basic. At andito na siya, verified na yung ating basic verification. So, pwede ka na mag-deposit, which is limited lang. So, kung maliit lang naman yung trading equity na gusto niyong simulan, pwede na kayo itong basic lang.
So, hindi ko na 'to i-verify in advance, later ko na lang 'to i-verify kasi kung ipapakita ko pa dito sa inyo sa video baka tataas masyado 'tong video natin. So, dito na tayo ngayon at kung nakita niyo para nga sa mga beginners puwede kayong magsimula with social trading or copy trading. Hanap lang kayo dito na puwedeng kopyahin, gagawa lang tayo ng separate detailed tutorial kung paano mag-copy trading dito sa NordFx. Yung gagawin muna natin ngayon dito is mag-ano tayo ng ating trading account para nga kasi gusto natin mag-trade. So, dito ngayon sa trading accounts, kailangan natin magbukas ng trading account. And then of course, if you're a complete beginner, I would recommend na dito muna kayo sa demo. Mag-demo trading muna kayo. Learn muna kayo ng strategy, paano mag-trade bago kayo mag-trade ng totoong pera. Kasi yun yung mali kadalasan ng mga beginners, nagka-trade ka agad ng totoong pera. Nalaman lang kung paano pindot-pindot, ayun, excited na mag-trade ng totoong pera, kaya nasusunugan ng account tapos sasabihin, ang trading is a scam. So, dito muna kayo sa demo account, tapos nga dito tayo sa ating trading talaga totoong account kasi ito yung pinaka-purpose natin sa video para makapag-trade gamit ang totoong pera. So, open trading account ka lang, and then dito ka sa MetaTrader 5, I would recommend na MetaTrader 5 yung gamitin ninyo, especially if you're going to do manual trading, kasi kapag MetaTrader, medyo hindi pa siya ganun ganda yung itsura, old school siya na style ng trading platform. So, hindi ka makapag-drag ng inyong TP at saka stop loss. So, dito mo magagawa yan sa MetaTrader 5. So, depende sa yung strategy. Halimbawa yung scalper ka, mas maganda dito sa S&P 50. Meron silang walang spread. Meron lang silang commission na napakakunti lang din per trade, which is 0.0035% per trade each side. So, dito sa MT5 Pro naman, minimum deposit lang is 50. Tapos, dito ngayon is $200 sa MT50. So, depende nga kung saan mo gusto magsimula, pwedeng dito ka din sa MT5 Pro. Okay lang din naman yung spread nila kasi napakababa lang din. So, choose account, and then magbukas ka. Ito yung login details na gagamitin mo din ng password pag nag-login ka na dun sa yung MetaTrader. So, nakaselect na dito yung ating account, tapos yung ating base currency sa ating account, which is usually USDN. Then, kailangan din natin mag-select ng ating leverage. So, maximum dito is 1,000. I would recommend na dito ay sa 500, 1:500. And leverage is like a double-edged sword na pag-amplify na ating buying power or selling power, depende sa trade natin. Ito yung mag-amplify sa capacity natin mag-trade ng ilang volume. So, i-multiply yung ating equity sa ating leverage. But again, pwede ma-amplify yung ating pwedeng magiging gain, but ma-amplify din yung ating pwedeng magiging loss. Kaya make sure na dito muna kayo sa 1:500. And then, importanteng meron tayong proper risk management. Kaya ngayon nga, pag wala ka pang alam sa mga ganun, make sure na mag-demo account muna kayo. Alamin nyo muna dapat paano mag-calculate ng lot size, magkano dapat yung i-rest nyo lang per trade. Maximum dapat sa yung equity i-rest nyo per trade is 3%. Pagka maliit lang yung account, like below $500, pwede kayo mag 3%. Pag like thousands na, dapat 1%, 2%, kahit nga 0.5%. Kaya lang dapat yung i-rest nyo every time mag-open ka ng trade. So, investor account, ito yan lalo na pag ipakopya mo yung mga trades, kasi pwede din gawin to for gawing available for copy trading in a later time. Kaya ito investor password, makikita nila yung mga trades mo, pero of course hindi nila mamamanage. So, makikita lang yung account activity. At ito yung ating account details. At ito nga, nasa MetaTrader 5 tayo. So, pwede ka na mag-login. Tapos, pwede mo na i-fund yung account kung ready ka na. So, sa akin personally, ang ginagawa ko is dito ako nag-charting or nag-map out ng aking trading plan sa TradingView. So, ang TradingView is a charting tool. Kung saan nga, dito ka pwede mag-check ano yung itsura sa market. Dito ka pwede mag-map out na yung trading plan or maghanap ng trade setup. At sa akin, pagka meron ako nahanap na trade setup, for example, pagbabalik dito yung price, magsisell ako kasi nag-consolidate lang yung gold ngayon. Ang gagawin ko next is punta ako sa MetaTrader 5 na mobile at doon ko i-place yung aking trade. At sa inyo, pag ayaw nyo nang gumamit ng TradingView kasi meron tong subscription, magbabayad ka buwan-buwan, pwede namang dumiretso ka lang sa iyong trading platform na MetaTrader 5. So, ito yung itsura sa MetaTrader 5 sa Mac. At pagka sa Windows, iba din yung magiging itsura. But ito nga yung itsura niya sa Mac. So, ang mangyayari is para meron tayong dalawang account. So, meron tayong account sa NordFx at yun sa NordFx, meron tayong trading account
kung saan ilalagay natin dito at dito mangyayari yung pag-trade. So connected yan, nakasync yan. Ano yung gagawin mo dito sa pag-trade? Live yan, reflected automatically dun sa ating trading account sa NordFx. So pag gusto mo siyang ilagin, dito ka lang sa file and then dito ka sa open an account and then i-search mo dito ang server ng NordFx. So balik tayo dun sa ating NordFx. At yung ating trading server, yan na nakita nyo dito is NordFx Real. Kopyahin mo lang, tapos i-paste mo dito, and then search mo o find your company. So ito na siya, NordFx Real. Kailangan nakaselect siya, and then click mo lang next. And then dito, i-connect, ilalagay natin yung ating account. So kukopyahin natin yung ating MT5 ID. Tapos ilalagay natin dito. And of course, yung ating trading password, yung ginawa natin kanina. Finish. So it says here na kailangan natin i-change yung ating password. So sundin niyo lang para for security reasons daw ito. Incoming mail. And we have successfully logged into our trading account sa kay NordFx. So malalaman nyo na nakalagin na kayo kasi merong parang bot na magsasabi na incoming mail. So ibig sabihin dyan, tama po yung pag-login ninyo sa yung MetaTrader. So, ito na yung ating market watch at dito yung mga instruments na pwede nating i-trade. So, andito na yung Forex, kung nakita nyo. And since ang tutorial na to is really just about kung paano magsimula sa NordFx, meron akong separate tutorial kung paano gamitin ang MetaTrader 5 sakali hindi nyo pa alam kung paano gamitin ang MetaTrader 5. So, basically, andito meron din mga indicators. Kung gusto nyo gumamit ng indicators, pagka gusto nyo na mag-place ng trade, dito lang kayo. Ito. Tapos ilalagay niyo yung lot size kung magkano yung lot size. So, kailangan meron tayong proper risk management. Hindi niyo pa alam, kailangan alamin niyo muna talaga muna yan bago kayo mag-trade ng totoong pera. So, for example, if meron ka lang $100 account, lot size, depende sa risk mo, is 0.01 or 0.3, 0.4. Ganun yung lot size kasi standard yung ating binuksan na account sa kay NordFx. So sa akin personally nga, which is pwede nyo rin gayahin kasi mas maganda kasi dito sa charting tool na to, trading view. Dito kayo mag-chart tapos kung mag-place na kayo ng trade, gamitin nyo yung mobile na MetaTrader 5. So ganun na kasimple yung process and yun nga, para meron tayong dalawang account, dito tayo magmamanage na ating funds pag gusto tayo mag-withdraw, mag-deposit. But kung magti-trade tayo, dun tayo sa ating trading platform na MetaTrader 5. So I guess yun lang naman yung pinaka-basic talaga. Maglalagay na lang ako ng mga resources page dyan sa video description sakali kailangan nyo ng mga in-depth na tutorial kung paano yung risk management, mga ganyan, paano mag-calculate ng lot size, and then kung paano gamitin ang MetaTrader 5. So meron akong separate video tutorial kung paano nga gamitin ang MetaTrader 5. So hanggang dito na to video. Let me know if you still have questions and maraming salamat sa panonood.